Sa pagtatapos ng isang buong araw, sandali tayong huminto at huminga ng malalim. Kalimutan muna ang pagod, takot at alalahanin. Ngayon, atin itong ipagkatiwala sa Diyos na hindi natutulog at patuloy tayong binabantayan. Sa katahimikan ng gabi, siya ang ating kanlungan at sa kanyang mga bisig, may kapahingahan tayong tunay at payapa. Sa kapayapaan ay mamahinga ako at agad na makakatulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagiging ligtas na tahanan ko. Awit chapter 4 verse 8. Bago tayo manalangin, isara natin ang ating mga mata at hayaang ang bawat tibok ng ating puso ay magpuri sa Kanya. Binitawan natin ang lahat ng bigat ng araw na ito at punuin ang ating isip ng pasasalamat. Sa gabing ito, hayaan nating yakapin tayo ng Diyos sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na mapagkalinga at tapat, sa bawat panahon at sa lahat ng panahon, sa iyong mga kamay, iniaalay ang aming kabuhayan, ang aming hanapbuhay, mga oportunidad at lahat ng aming pinagsisikapan sa araw-araw. Ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng aming tinatamasa at walang anumang biyaya ang makakamtan namin kung hindi mo ito ipapahintulot. Kaya't sa mga oras na ito, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo, naghahangad ng iyong gabay at pagkilos sa larangan ng aming kabuhayan. Panginoon, ikaw ang nagsabi sa iyong salita na hindi mo pababayaan ang iyong mga anak. Ipinangako mong ikaw ang aming pastol at wala kaming kakailanganin. Ngunit sa gitna ng mga pagsubok, kahirapan at kakulangan, madalas kaming nababalot ng pangamba, takot at pagdududa. Kaya't hinihiling po namin sa iyo, palakasin mo ang aming pananampalataya. Paalalahanan mo kami na ikaw ang Diyos na nagbibigay, sumusuporta at nagpapalago. Panginoon, marami sa amin ang patuloy na nagsusumikap, nagtatrabaho araw-araw at gabi, nagnenegosyo o naghahanap ng mapagkakakitaan upang maitaguyod ang aming pamilya. Nakikita mo po ang aming pagod, ang aming pagluha sa tuwing kulang ang kita, at ang aming tahimik na dasal tuwing may bayarin na kailangang harapin. Sa kabila ng lahat ng ito, kami ay nagtitiwala na may plano ka at may tamang panahon para sa pag-angat. Idinadalangin po namin, O Diyos, ang bukas na pintuan ng kabuhayan. Naway pagkalooban mo kami ng mga bagong pagkakataon sa trabaho, sa negosyo, sa mga ideya na makapagbibigay ng katatagan sa aming pinansyal na pang-araw-araw na pangangailangan. Bigyan mo po kami ng karunungan upang magdesisyon ng tama, ng lakas upang magpatuloy kahit napapagod, at ng disiplina upang gamitin ng wasto ang mga biyayang ibinibigay mo. Panginoon, para sa mga nawalan ng hanapbuhay, kami ay nananalangin ng kaginhawaan at bagong simula. Para sa mga may negosyo na nahihirapan, kami ay nananawagan sa iyo ng pabor, kasaganaan at mga tamang koneksyon
para sa mga taong hindi alam kung saan magsisimula. Kami humihingi ng direksyon, liwanag at inspirasyon, sapagkat alam naming, O Diyos, na wala sa kakayanan namin ang tunay na magtagumpay. Nasa biyaya mo ito. Itinataas din namin ang aming pamilya, ang aming mga anak, magulang at mga kasama sa buhay na umaasa sa amin. Naway maging daluyan kami ng iyong pagpapala sa kanila. Tulungan mo po kaming maging matalino sa pamamahala ng aming kabuhayan, maging tapat sa bawat transaksyon at maging mabuti sa bawat taong aming pinaglilingkuran o kasalamuha. At higit sa lahat, Panginoon, naway hindi kami mahulog sa pag-ibig sa salapi. Turuan mo kaming magpasalamat sa maliit o malaking biyaya. Turuan mo kaming magbigay, maging bukas palad at hindi makalimot na ang lahat ng ito ay galing sa iyo. Ang kabuhayan ay pansamantala, ngunit ang pagiging tapat sa iyo ay magpakailanman. Kaya't sa aming bawat paghakbang, bawat paglalakad patungo sa ikabubuti ng aming buhay, naway ikaw ang laging una. Patnubayan mo kami, Panginoon. Ang aming trabaho, negosyo, panahon at lakas ay aming iniaalay sa iyo. Pagpalain mo ito, O Diyos, upang hindi lang kami makinabang, kundi maging pagpapala rin kami sa iba. Ito po ang aming panalangin na may pananampalatayang ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, hindi nagpapabaya at laging may layunin para sa aming ikabubuti. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. O aming Diyos na makapangyarihan, ikaw na siyang may likha ng lahat, ikaw na nagbibigay ng buhay, ng lakas, at ng lahat ng bagay na aming tinatamasa. Sa iyong harapan, kami ay buong pagpapakumbabang lumulukod at isinusuko namin sa iyo ang bawat aspeto ng aming kabuhayan. Hindi po kami makakausad ng mag-isa. Hindi po kami makakaangat ng walang tulong at pabor mula sa iyo. Kaya, Panginoon, sa gitna ng lahat ng pagsubok at hamon ng buhay, ikaw lamang ang aming inaasahan. Sa bawat umagang kami bumabangon upang magtrabaho, sa bawat pagod naming katawan, sa bawat pawis na tumutulo, sa bawat planong aming iniisip upang kumita ng marangal, ikaw po ang aming lakas. Nakikita mo, O Diyos, ang aming pagsusumikap at pagtsatsaga para maitaguyod ang aming mga pamilya. Nakikita mo ang aming takot at kinabukasan, ang aming kaba sa tuwing dumarating ang bayarin, at ang aming panalangin sa bawat kahilingan na hindi agad natutugunan. Sa kabila ng mga pagod at pagkukulang, patuloy kaming umaasa dahil alam naming ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, hindi po namin hinahanap ang karangyaan, kundi ang kasapatan, ang kabuhayang marangal, ang hanap buhay na may direksyon, ang pang-araw-araw na pangangailangang sapat para sa aming pamilya at kapwa. Ito po ang aming dalangin. Dalangin po namin, O Diyos, ang pagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad. Kung kami man ay naghahanap ng trabaho, naway ikaw ang magdala sa amin sa tamang lugar, sa tamang oras, at sa tamang mga tao. Kung kami man ay may negosyo, naway iyong pagpalain ito ng karunungan, tamang desisyon,
tapat na kita at kliyenteng may malasakit. Kung kami man ay nag-uumpisa, Panginoon, naway Ikaw ang maging pundasyon ng lahat. Dahil alam namin kung Ikaw ang pinagmulan, hindi ito matitinag. Idinadalangin din po namin ang kalakasan ng aming katawan. Dahil walang kabuhayan kung kami mahina o may sakit. Bigyan mo po kami ng malusog na pangangatawan, malinaw na pag-iisip, at matatag na loob upang harapin ang bawat hamon. At higit sa lahat, turuan mo kaming maging matyaga, masinop at masigasig. Hindi para sa pansariling kapakinabangan lamang, kundi upang kami maging daluyan ng pagpapala sa iba. Tulungan mo kaming maging tapat sa lahat ng aming gawain, sa bawat transaksyon, sa bawat desisyon, sa bawat hakbang. Gabayan mo po kami na mamuhay ng may integridad. Panginoon, alisin mo sa aming puso ang inggit, kasakiman at katamaran. Palitan mo ito ng kasipagan, kagandahang loob at pananampalataya. Dahil alam naming ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kayamanan, kundi sa lalim ng aming pagtitiwala at pagsunod sa iyo. Sa panahong kami mawala ng pag-asa, Panginoon, paalalahanan mo kaming hindi mo kami pababayaan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng mana sa disyerto. Ikaw ang nagpapakain sa mga ibon ng himpapawid. At kung sila nga'y iyong inaalagaan, gaano pa kami na iyong minahal at nilikha ayon sa iyong wangis. Kaya't sa mga panahong may kita ay kulang, ang trabaho ay hindi tiyak, o ang kinabukasan ay tila malabo, turuan mo kaming kumapit sa iyo. Patibayin mo ang aming loob at punuin mo ang aming puso ng kapayapaan. Sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang katiyakan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa iyong piling, ang aming kabuhayan ay may layunin. Ang aming hanapbuhay ay may direksyon at ang aming kinabukasan ay may pag-asa. Panginoon, gawin mo kaming ilaw sa aming mga lugar ng trabaho o negosyo. Gamitin mo ang aming kabuhayan hindi lamang para sa aming kapakanan, kundi upang makatulong sa nangangailangan, makapagbigay sa simbahan, makasuporta sa misyon, at higit sa lahat, makapagpuri sa iyong pangalan. O Diyos, naway maunawaan namin ang tunay na kabuhayan ay hindi lang tungkol sa kita, kundi sa kabutihang ginagawa namin para sa iyong kaluwalhatian. At habang kami lumalakad sa landas ng pag-unlad, huwag mo hangyaang makalimot kami kung sino ang tunay na tagapagbigay ng lahat. Ito po ang aming taimtim at pusong panalangin. Sa ngalan ni Jesus, ang aming dakilang tagapagkaloob. Amen. Aming Ama sa langit, Diyos ng pag-asa at Diyos ng lahat ng pagkakaloob. Kami po ay muling lumalapit sa iyo na may pusong pagod, may damdaming nabibigatan, at may isipan na puno ng tanong tungkol sa aming kinabukasan. Sa gitna ng mga pagsubok sa aming kabuhayan, sa oras ng kawalan ng hanapbuhay, sa pagkabigo ng aming mga plano, at sa tuwing kami ay tila nauubusan ng lakas at pag-asa, ikaw lamang ang aming sandigan. Panginoon, nauunawaan mo ang aming sitwasyon. Nakikita mo ang bawat pamilyang nangangamba kung saan kukuha ng panggastos.
naririnig mo ang bawat ama o inang umiiyak ng palihim sa gabi dahil hindi alam kung paano bubuhayin ang pamilya. Alam mo ang sakit ng mga nawala ng trabaho, ang bigat ng loob ng mga negosyanteng nalugi, at ang tanong ng mga kabataan kung may patunguhan ba ang kanilang mga pangarap. Kaya naman sa oras na ito, hinihingi namin ang iyong pagkalinga at pagkilos. Panginoon, Ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Ikaw ang Diyos na may hawak ng lahat ng kayamanan sa mundo. Turuan mo po kaming maghintay sa tamang panahon. Turuan mo kaming maging masipag, matyaga, at marunong sa aming pagkilos. Ngunit higit sa lahat, turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng buong puso. Kahit hindi namin nauunawaan ang iyong mga ginawa. Bigyan mo po kami ng bagong simula. Iangat mo po ang mga kabuhayang lugmok. Palitan mo ng pag-asa ang aming mga takot at ng direksyon ang aming kalituhan. Ipagkaloob mo sa amin ang mga koneksyon, bukas na pintuan, tamang ideya, at pusong handang sumunod sa iyong plano. Kung kami man ay kailangang muling magsimula sa maliit, turuan mo po kaming huwag panghinaan ng loob. Sapagkat alam naming mula sa maliit, may dakilang bagay kang kayang likhain. O Diyos, alisin mo po ang inggit sa aming puso tuwing nakikita naming umaasenso ang iba. Sa halip, turuan mo kaming magpuri at gamitin iyon bilang paalala na kaya mo rin kaming pagpalain. Tulungan mo kaming hindi mawala sa landas at huwag hayaang ang kabuhayan ang maging sentro ng aming buhay. Ikaw lamang, Panginoon, ang tunay naming kayamanan. Sa gitna ng kakulangan, naway madama namin ang iyong kasapatan. Sa gitna ng pangamba, naway maramdaman namin ang kapayapaang lampas sa pangunawa. At sa gitna ng kahirapan, naway manampalataya kami na ikaw ay Diyos na tapat sa lahat ng kanyang pangako. Salamat, Panginoon, dahil sa kabila ng aming pagkabigo, ikaw ay hindi kailanman sumusuko sa amin. Salamat dahil ang aming tagumpay ay hindi batay lamang sa aming pagsisikap, kundi sa iyong dakilang plano at sa tamang panahon, sa iyong takdang oras, alam naming darating ang kasagutan. Sa iyong pangalan, Panginoong Hesus, kami ay nananalig, umaasa at nagpupuri. Amen. Aming mapagmahal na Ama, ikaw ang Diyos na may likha ng langit at lupa. At sa iyo rin po nagmumula ang lahat ng biyaya, kakayahan at kabuhayan na aming tinatamasa. Sa iyo po kami ngayon buong pusong lumalapit. Dala ang aming mga pangarap, pasanin at pagnanais na maitaguyod ang aming pamilya ng marangal at may katwiran. Ikaw lamang ang aming sandigan at pag-asa sa gitna ng pabago-bagong takbo ng ekonomiya at ng mundo. Sa bawat araw na kami bumabangon, O Diyos, dala namin ang mabigat na responsibilidad na kumita para sa pagkain, pambayad ng kuryente, tubig, matrikula ng mga anak, gamot ng magulang, at iba pang pangangailangan sa tahanan. Madalas, Panginoon, ang pera ay hindi sapat. Madalas nauubos ang aming lakas at pasensya, lalo na't tila paulit-ulit ang hirap at kakulangan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi po kami nawawalan ng pag-asa.
dahil naniniwala kami na ikaw ay Diyos ng probisyon. Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ang Diyos ng aming mga magulang at ng aming mga ninunong si Abraham. Patawarin mo po kami kung minsan kami nagrereklamo at nawawala ng tiwala. Patawarin mo kami kung nakikita naming mabigat ang bawat paghakbang at nakakalimutan naming may plano ka sa lahat ng ito. Sa halip na magreklamo, turuan mo kaming magpasalamat sa maliit at simpleng mga bagay. Ang pagkakaroon ng pagkain sa mesa, ng lakas ng katawan upang makapagtrabaho, ng kaibigan o pamilya na umaalalay sa amin. Ang lahat ng ito ay biyaya na rin. Panginoon, sa mga oras na kami ay nalulumbay dahil sa kawalan ng trabaho, naway bigyan mo kami ng lakas ng loob upang magsimula muli. Sa mga may maliit na negosyo, pagpalain mo po ang kanilang mga ginagawa. Patatagin mo ang kanilang pananalig at bigyan mo sila ng pabor sa mga kliyente, supplier at pamilihan. Sa mga nagtatrabaho sa malayo, mga OFW, mga breadwinner, mga single parents, yakapin mo sila sa kanilang pagod at pangungulila at iparamdam mong hindi sila nag-iisa. Kami rin po ay nananalangin para sa mga employer, pinuno at mga taong may kakayahang tumulong sa iba. Hipuin mo po ang kanilang mga puso upang maging daan ng tulong at oportunidad para sa mga nangangailangan. Turuan mo kaming hindi lamang maghangad ng biyaya para sa aming sarili, kundi maging daluyan ng pag-asa para sa iba. Na sa pamamagitan ng aming kabuhayan, kami makapaglingkod, makapagbigay, at makapagpuri sa iyo. Kung kami man ay dumaan sa pagkabigo, Panginoon, naway hindi kami manatili roon. Turuan mo kaming bumangon ng may panibagong tapang. Tulungan mo kaming makita na ang kabuhayan ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi sa oportunidad na lumago bilang tao, bilang mananampalataya at bilang anak mo. Sa bawat pagkatalo, naway matuto kami. Sa bawat tagumpay, naway huwag kaming magmalaki. Sa halip, ibalik namin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo. Aming Ama, kahit pa hindi namin alam kung anong bukas ang maghihintay, kami po ay magpapatuloy. Kami magtatanim ng kabutihan, kami magsisikap ng may pananampalataya, at kami maglilingkod ng may galak. Sapagkat alam naming sa takdang panahon, ikaw ang Diyos na mag-aani ng tagumpay para sa amin. Hindi kami sapat, hindi kami dapat matakot. Hindi kami dapat mawala ng loob, sapagkat ikaw ang aming Diyos, tapat, mabuti at sapat sa lahat ng panahon. Sa ngalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Bago tayo manalangin, huminto tayo sandali at ituon ang ating puso't isipan sa Diyos. Isantabi natin ang lahat ng abala, pagod at alalahanin, at hayaang ang ating puso ay maging bukas sa Kanyang tinig. Alalahanin natin na Siya ay Diyos na malapit, hindi malayo, isang Ama na handang makinig at umalalay. Sa panalangin ito, naway hindi lamang tayo humingi, kundi tunay na makipag-ugnayan
at palalimin ang ating personal na relasyon sa Kanya. Sabi sa Santiago chapter 4 verse 8, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Ang pinakamahalagang ugnayan na maaari nating taglayin sa buhay ay ang ating personal na relasyon sa Diyos. Hindi ito nakabatay lamang sa mga tradisyon o panlabas na gawa, kundi sa isang buhay na koneksyon sa Kanya, sa pakikinig, pagsunod at pakikipag-usap sa pamamagitan ng panalangin. Sa bawat araw, inaanyayahan tayo ng Diyos na lumapit, makipagniig at palalimin ang ating pagtitiwala sa Kanyang presensya. Ang ganitong relasyon ang nagiging gabay at lakas natin sa gitna ng lahat ng pagsubok at pagpapala. Kaya halina at sumunod sa panalangin. Kaya sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang makapangyarihan, Diyos na walang hanggan. Sa katahimikan ng sandaling ito, ako ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Marami na pong dumaan sa pagkakataon sa aking buhay na ako'y nabigo, nadapa o naligaw. Ngunit sa lahat ng iyon ay hindi mo ako iniwan. Ang iyong mapagmalasakit na kamay ang siyang laging umakay sa akin pabalik sa tamang landas. Salamat, Panginoon, sa regalong buhay na bawat araw ay panibagong simula. Ang aking paghinga, ang tibok ng aking puso at ang lakas ng aking katawan ay patunay ng iyong kabutihan at katapatan. Salamat din sa lahat ng taong iyong inilalapit sa akin, mga mahal sa buhay na nagsisilbing huwaran ng iyong pag-ibig. Mga kaibigan na nagiging akin na laging daluyan upang sa mas lalo kong maintindihan ang halaga ng pagpapatawad. Sa lahat ng ito, O Diyos, napagtanto ko na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa mga bagay na nakikita o nahahawakan, ay hindi nasusukat sa mga bagay na nakikita o nahahawakan, kundi sa lawak at lalim ng relasyon na mayroon ako sa iyo. Panginoon, hindi sapat ang anumang salita upang maipahayag ang lawak ng aking pasasalamat sa iyong mga pagpapala. Sa mga tagumpay na aking tinamasa, batid kong ikaw ang tunay na pinagmulan. Sa mga pagkatalo, natutunan kong magtiwala sa iyong kalooban at hindi sa aking sariling lakas. Sa mga oras ng kasiyahan, naroon ka upang magpuno ng higit na kaligayahan. At sa mga pagkakataon ng pagluha, naroon ka upang pawiin ang aking dalamhati. Ang bawat araw na lumilipas ay nagsisilbing paalala na ang pinakamahalagang ugnayan na maaari kong iangat ay pagyamanin at na maaari kong ingatan at pagyamanin ay ang na maaari kong ingatan at pagyamanin ay ang pakikipag-isa sa iyo. Tunay ngang walang katumbas ang kagandahan ng personal na relasyon sa iyo, sapagkat dito ko natatagpuan ang kalinawa ng layunin at ang kapahingahan ng aking kaluluwa. Ngunit Ama, sa kabila ng iyong kabutihan at katapatan, ako ay lumalapit din upang humingi ng kapatawaran. Sa maraming pagkakataon, nakaligtaan kong pahalagahan ang aming relasyon. Mas pinili ko minsan ang mga bagay na pansamantala kaysa sa iyong walang hanggang presensya. Nahulog ako sa tukso, nagkulang sa pananalangin,
at nakaligtaang magpasalamat sa maliit na bagay na dapat ay aking pinahahalagahan. Patawarin mo ako, Panginoon, sa mga oras na ako'y naging marupok at mas piniling kumapit sa sariling lakas kaysa sa iyong kapangyarihan. Patawarin mo rin ako sa mga pagkakataong hindi ko naipakita ang pagmamahal sa aking kapwa, gaya ng pagmamahal mong walang hanggan sa akin. Naway linisin mo ang aking puso at alisin ang anumang bagay na nakakasagabal upang mas maging buo at dalisay ang aming ugnayan. O Diyos, sa oras na ito ay ako'y taus-pusong humihiling ng iyong paggabay. Nais kong mas mapalalim pa ang aking pakikipag-ugnayan sa iyo, higit pa sa mga dasal na binibigkas sa labi, higit pa sa mga awit ng papuri, at higit pa sa mga ritual na panrelihiyon. Nais kong ang aming relasyon ay maging buhay at patotoo. Isang relasyon na nakabatay sa pagtitiwala, sa pagtalima, at sa tunay na pagmamahal. Turuan mo akong makinig hindi lamang sa aking sariling tinig, kundi sa iyong bulong sa aking puso. Tulungan mo akong maging mas mapagmatsyag sa mga paraan ng iyong pagkilos sa aking buhay. Sa mga biyayang tahimik mong ibinubuhos, sa mga pagsubok na nagiging daluyan ng paglago, at sa mga tao na ginagamit mo upang iparamdam ang iyong malasakit. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang mas maging tapat sa iyo. Huwag mong hayaang madaig ako ng mga alalahanin ng mundo sa gitna ng mabilis na tukso ng buhay. Turuan mo akong huminto at maglaan ng panahon sa pakikipag-usap sa iyo. Naway ang aking puso ay manatiling bukas sa iyong kalooban, kahit na ito'y taliwas sa aking sariling kagustuhan. Sa tuwing ako'y nagdadalawang isip, ikaw nawa ang maging tanlaw. Ikaw nawa ang maging tanglaw ng aking isip. Sa tuwing ako'y natatakot, ikaw ang maging kandungan ng aking kaluluwa. At sa bawat desisyong aking gagawin, naway ang iyong karunungan ang siyang maghari at magturo ng tamang landas. Diyos na mapagmahal, alam kong hindi madali ang pananatiling matatag sa pananampalataya. Ngunit alam ko rin na sa pamamagitan ng iyong espiritu, posible itong mangyari. Kaya't ako'y nagpapasakop sa iyo. Nais kong ang aming relasyon ay hindi lamang manatili sa mga oras ng pangangailangan, kundi lalo na sa mga panahon ng kasiyahan at kasaganaan. Naway sa bawat araw ng aking buhay, mas makilala kita ng lubusan. Hindi lamang bilang Diyos na lumikha ng lahat, kundi bilang Ama na may malasakit, kaibigan na mapagkakatiwalaan, at tagapagligtas na naghandog ng buhay alang-alang sa akin. At ngayon, Panginoon, matapos ang lahat ng aking pagbubulay-bulay, buong puso kong ipagkakatiwala ang aking buong pagkatao sa iyo. Alam kong sa iyo nagmumula ang lahat ng bagay, at sa iyo rin magbabalik ang lahat ng ito. Hindi man malinaw ang bukas sa aking paningin, ako'y panatag sapagkat hawak mo ang aking kinabukasan. Ang personal na relasyon na mayroon ako sa iyo ang nagsisilbing matibay na pundasyon ng aking pag-asa. Sa iyo ako humuhugot ng lakas upang ipagpatuloy ang paglalakbay. Sa iyo ako humuhugot ng lakas
upang ipagpatuloy ang paglalakbay. At sa iyo rin ako kumakapit tuwing ako'y nanghihina. Sa pagtatapos ng panalangin ito, O Diyos, wala akong ibang nais, kundi ang magbigay ng papuri at pagsamba sa iyo. Ikaw ang Alpha at Omega, ang simula at wakas, ang liwanag sa dilim, at ang pag-asa sa oras ng pangungulila. Ikaw ang aking kanlungan, aking pastol, aking tagapagligtas. Walang katumbas ang iyong kadakilaan at walang makakapalit sa iyong pag-ibig. Kaya't itinataas ko ang lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat tanggapin ng lahat ng kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, sa oras na ito ay buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyong banal na harapan. Salamat po, Ama, sa kaloob ng buhay na araw-araw mong ibinibigay sa amin. Sa bawat pagising, ang aming hininga at lakas ay patunay na ikaw ang tunay na pinagmumulan. Salamat po sa mga biyayang nakikita at hindi nakikita, sa pagkain sa aming hapag at sa bubong na nagbibigay ng kanlungan. Sa bubong na nagbibigay ng kanlungan at sa mga mahal naming kasama sa paglalakbay. Tunay ngang sa kabila ng maraming pagsubok at pagod na dala ng mundo, ang iyong presensya ang aming kasiguraduhan. Hindi man laging maginhawa ang aming sitwasyon, alam naming sapat ang iyong pag-ibig upang kami patuloy na mabuhay, maglingkod at magmahal. Sa bawat sandali ng katahimikan at maging sa gitna ng gulo, naroroon ang iyong kamay na gumagabay, kaya't buong puso kaming nagpapasalamat sa iyo, sapagkat kung wala ka, wala wala ring kabuluhan ang aming pag-iral. Ama, sa aming personal na paglalakbay kasama ka, nauunawaan naming higit pa sa mga material na bagay ang tunay na kahulugan ng pagpapala. Ang pinakamahalaga ay ang mas mapalapit sa ugnayan sa iyo. Ang makilala ka ng higit, ang marinig ang iyong tinig sa katahimikan ng aming mga puso, at ang maramdaman ang init ng iyong pagyakap sa oras ng aming pangungulila. Salamat dahil hindi ka nagsasawa na ipinapaalala sa amin na higit sa ano paman, ikaw ang tunay naming tahanan at kalakasan. O Diyos, salamat sa kalayaan naming manalangin sa iyo anumang oras, sa pagkakataong maging tapat sa aming mga damdamin, at sa kapatawarang handa mong ialok tuwing kami nagkukulang. Salamat po sapagkat hindi ka lumalayo kahit kami minsang lumimot. Bagkus ay patuloy mong inaanyayahan ang aming puso na bumalik at manahan sa iyong piling. Ngunit Ama, sa kabila ng iyong kabutihan, inaamin namin kami mga nilikhang marupok at madalas ay nagkakamali. Marami kaming oras na inuuna ang aming pansariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. May mga sandali na mas pinakikinggan namin ang bulong ng mundo kaysa sa iyong payo. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming lumalapit at nagsusumamo sa iyo. Linisin mo po ang aming mga puso mula sa anumang kasalanan at kasamaan na nagiging harang
upang mas maging malapit kami sa iyo. Hugasan mo po kami ng iyong banal na awa at ibalik sa amin ang kagalakan ng kaligtasan. Turuan mo kaming maging tapat sa lahat ng oras, hindi lamang sa paningin ng tao, kundi lalo na sa iyong paningin. Bigyan mo po kami ng lakas upang labanan ang mga tukso, karunungan upang makapili ng tama, at katatagan upang mapanatili sa landas na patungo sa iyo. Ama naming mapagmahal, hinihiling din namin ang iyong patuloy na paggabay sa aming araw-araw na paglalakbay. Huwag mong hayaang kami madala ng takot o pangamba sa hinaharap, sapagkat alam naming hawak mo ang lahat ng bagay. Sa aming mga gawain, relasyon, trabaho, naway makita ang iyong liwanag at maramdaman ang iyong presensya. Ipaalala mo po sa amin na ang bawat takbang at bawat desisyon ay dapat nakaugat sa pananampalataya sa iyo. Kung kami man ay makaranas ng kabiguan, ipaalala mo po na iyon ay hakbang lamang patungo sa mas mainam na plano na iyong inilaan. Kung kami man ay makaranas ng tagumpay, turuan mo kaming manatiling mapagpakumbaba at laging iugnay ang lahat ng kaluwalhatian sa iyo. At sa oras na kami manghina, O Diyos, ikaw ang maging sandigan naming matibay, at ang iyong mga pangako ang maging tanglaw sa dilim ng aming dinaraanan. Sa bawat araw, O Ama, nais naming mas makilala ka pa, hindi lamang bilang Diyos na nasa malayo, kundi bilang Amang kasama sa bawat hininga, kaibigang nakikinig sa aming mga hinaing, at tagapagligtas na laging handang umalalay. Palalimin mo po ang aming pananampalataya upang hindi lamang ito maging isang ritual o salita, kundi maging buhay na patutuo ng iyong kabutihan. Turuan mo po kaming maging tapat sa aming pananampalataya, masigasig sa pagbabasa ng iyong mga salita, at handang sumunod kahit mahirap o masakit. Nais naming maranasan ang tunay na kaligayahan na nagmumula lamang sa iyo, at matutong magtiwala ng buo kahit hindi namin nauunawaan ang lahat ng nangyayari. Diyos na dakila, sa huli, nais naming ipahayag ang aming buong pagtitiwala at pagpupuri sa iyo. Sa iyo lamang kami kumakapit, sapagkat alam naming tanglaw. Sa iyo lamang kami kumakapit, sapagkat alam naming tanging ikaw ang hindi nagbabago. Ikaw ang simula at wakas ng lahat, ang Alpha at Omega ng aming mga buhay. Sa iyo nagmumula ang pag-ibig na walang hanggan, at sa iyo rin nais namin ibalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Naway ang aming personal na relasyon sa iyo ay maging matibay na haligi na hindi matitinag ng anumang unos. Ang aming mga puso'y patuloy na umaasa na sa bawat umaga ay bagong biyaya, at sa bawat gabi ay katiyakang hindi mo kami iiwan. Ikaw ang aming liwanag sa dilim, ang aming kalakasan sa kahinaan, at ang aming kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. O Diyos, tanggapin mo ang aming taus-pusong panalangin na ito. Naway maging mabangong handog sa iyong harapan ang aming mga salita at damdamin. Puspusin mo kami ng iyong Espiritu Santo upang kami laging manahan sa iyo at hindi maligaw sa mga tukso ng sanlibutan.
Salamat po sa buhay, sa pag-ibig at sa walang hanggang pag-asa na iyong ipinagkakaloob. Sa iyo po namin iniaalay ang lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo na siyang aming tagapagligtas at kaagapay, aming itinataas ang panalangin ito. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na lumikha ng langit at lupa, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong puno ng pagkamangha at pasasalamat sa lahat ng biyayang natanggap ko mula umaga hanggang gabi, sa bawat hininga at tibok ng puso, sa mga pagkakataong nadarama ko ang init ng iyong pagmamahal at pag-aaruga. Tunay na wala akong ibang maihahandog kundi ang taus-pusong pasasalamat. Salamat po sa pagbangon ko tuwing umaga na may bagong pag-asa, sa lakas ng katawan upang maisakatuparan ang aking tungkulin, at sa kaliwanagan ng isipan upang makapagpasya ng ayon sa iyong kalooban. Salamat din po sa mga taong naging bahagi ng aking paglalakbay, sa pamilya, mga kaibigan, at maging sa mga taong dumaan lamang sa aking buhay, ngunit nagdala ng aral at hamon. Lahat ng ito ay nakapagpatibay ng aking pananampalataya at nagpapaalala na ang lahat ng bagay ay may dahilan ayon sa iyong plano. Sa aking pagninilay, nakikita ko kung gaano ka kadakila sa pagbibigay ng pag-asa kahit sa oras ng pangungulila. Kung paanong ang iyong kamay ang siyang umakay sa akin habang ako'y nadarapa. Hindi ko po mabilang ang mga pagkakataong ako'y nagkulang. Ngunit sa kabila ng aking kahinaan, lagi mong ipinapadama ang iyong habag. Salamat, Panginoon, sa iyong biyaya ng kapatawaran. Salamat dahil sa bawat pagbagsak, lagi mong ipinapaalala na may pagbangon. At salamat dahil sa iyo ko natagpuan ang tunay na kapayapaan na hindi maibibigay ng anumang bagay sa mundong ito. Sa bawat pagtulog ko sa iyo, nadarama ko ang hindi matatawarang kaginhawaan. At sa bawat pagtanggap ko sa iyong salita, napupuno ako ng katiyakan na ako'y hindi kailanman nag-iisa. Ngayon po, Ama, sa iyong harapan ay ibinubuhos ko ang lahat ng nilalaman ng aking puso. Alam mo ang mga pangangailangan at mga pinagdadaanan. Hinihiling ko na bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang bawat pagsubok na dumating. Sa gitna ng mga alon ng problema, maging ikaw nawa ang aking sandigan. Sa gitna ng mga unos ng pangamba, maging ikaw ang aking publihan. Gawin mong maliwanag ang aking landas upang hindi ako maligaw, at ituwid mo ang aking mga hakbang upang ako'y laging manatili sa daan ng katuwiran. Ibinibigay ko rin sa iyo ang lahat ng aking desisyon at plano sa buhay. Naway huwag itong nakabatay lamang sa aking sariling kagustuhan, kundi sa iyong banal na kalooban. Panginoon, inaamin kong may mga pagkakataon na nadadala ako ng panghihina, ng pagkukulang at ng pagdududa. Sa mga oras na tila mabigat ang lahat, hinihiling ko na palakasin mo ang aking pananampalataya.
upang hindi ako matalo ng pangamba. Naway turuan mo akong magtiwala kahit sa mga sitwasyong hindi ko nauunawaan, at turuan mo rin ako maging mas mapagpakumbaba upang matanggap ko na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Sa bawat araw, bigyan mo po ako ng pusong marunong magpatawad, isipang laging bukas sa katotohanan, at espiritong handang magmahal nang walang hinihintay na kapalit. Higit sa lahat, turuan mo akong maging mas malapit sa iyo, hindi lamang sa oras ng kaginhawaan, kundi lalo na sa panahon ng kahirapan. Ama, sa lahat ng aking kahilingan, isa ang nangingibabaw na manatili kang pinakamahalaga sa aking buhay. Huwag mo pong hayaang masapawan ka ng ingay ng mundo, ng tukso ng kasalanan o ng kayamanang pansamantala. Naway patuloy na lumalim ang aking personal na relasyon sa iyo, isang relasyon na hindi lamang nakabatay sa mga salita ng panalangin, kundi sa tunay na pamumuhay ayon sa iyong aral. Naway ang bawat galaw ng aking kamay, bawat takbang ng aking paa, at bawat salitang lumalabas sa aking bibig ay maging patotoo ng iyong kadakilaan. At ngayon, Panginoon, matapos ang lahat ng pasasalamat at pagsusumamo, ibinabalik ko sa iyo ang buong pagtitiwala at papuri. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, ang Ama na kailanman ay hindi nagtatakwil, at ang tagapagligtas na nag-alay ng kanyang sarili upang kami magkaroon ng buhay na walang hanggan. Wala akong ibang maaasahan kundi ikaw lamang. Wala akong ibang tatakbuhan kundi ang iyong piling. Ang lahat ng plano at pangarap ko ay itinatagubilin ko sa iyo, sapagkat patid kong sa iyong mga kamay, walang nasasayang at lahat ay nagkakaroon ng katuparan sa kabila ng lahat ng kahirapan sa mundo. Nananatili ang pag-asa dahil alam kong ikaw ang may hawak ng bukas. Sa bawat gabi na ako'y magpapahinga, ipinagkakatiwala ko ang aking sarili sa iyong pag-iingat, sapagkat tanging sa iyong presensya ako nakadarama ng ganap na kapanatagan. Sa bawat pagising ko bukas, alam kong may bagong pag-ibig na naman akong masusumpungan mula sa iyo. Kaya't sa oras na ito, O Diyos, buong puso akong nagpupuri, sumasamba at nagpapatira pa sa iyong harapan. Ang lahat ng ito'y inaalay ko na may lubos na pagtitiwala at walang hanggang pasasalamat. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, iisa at buhay na Diyos magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa pagtatapos ng isang buong araw, sandali tayong huminto at huminga ng malalim. Kalimutan muna ang pagod, takot at alalahanin. Ngayon, atin itong ipagkatiwala sa Diyos na hindi natutulog at patuloy tayong binabantayan. Sa katahimikan ng gabi, siya ang ating kanlungan, at sa kanyang mga bisig, may kapahingahan tayong tunay at payapa. Sa kapayapaan ay mamahinga ako at agad na makakatulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagiging ligtas na tahanan ko. Awit chapter 4 verse 8. Bago tayo manalangin,
isara natin ang ating mga mata at hayaang ang bawat tibok ng ating puso ay magpuri sa Kanya. Binitawan natin ang lahat ng bigat ng araw na ito at punuin ang ating isip ng pasasalamat. Sa gabing ito, hayaan nating yakapin tayo ng Diyos sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na mapagkalinga at tapat, sa bawat panahon at sa lahat ng panahon. Sa iyong mga kamay, iniaalay ang aming kabuhayan, ang aming hanapbuhay, mga oportunidad at lahat ng aming pinagsisikapan sa araw-araw. Ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng aming tinatamasa at walang anumang biyaya ang makakamtan namin kung hindi mo ito ipapahintulot. Kaya't sa mga oras na ito, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo, naghahangad ng iyong gabay at pagkilos sa larangan ng aming kabuhayan. Panginoon, ikaw ang nagsabi sa iyong salita na hindi mo pababayaan ang iyong mga anak. Ipinangako mong ikaw ang aming pastol at wala kaming kakailanganin. Ngunit sa gitna ng mga pagsubok, kahirapan at kakulangan, madalas kaming nababalot ng pangamba, takot at pagdududa. Kaya't hinihiling po namin sa iyo, palakasin mo ang aming pananampalataya. Paalalahanan mo kami na ikaw ang Diyos na nagbibigay, sumusuporta at nagpapalago. Panginoon, marami sa amin ang patuloy na nagsusumikap, nagtatrabaho araw-araw at gabi, nagnenegosyo o naghahanap ng mapagkakakitaan upang maitaguyod ang aming pamilya. Nakikita mo po ang aming pagod, ang aming pagluha sa tuwing kulang ang kita, at ang aming tahimik na dasal tuwing may bayarin na kailangang harapin. Sa kabila ng lahat ng ito, kami ay nagtitiwala na may plano ka at may tamang panahon para sa pag-angat. Idinadalangin po namin, O Diyos, ang bukas na pintuan ng kabuhayan. Naway pagkalooban mo kami ng mga bagong pagkakataon sa trabaho, sa negosyo, sa mga ideya na makapagbibigay ng katatagan sa aming pinansyal na pang-araw-araw na pangangailangan. Bigyan mo po kami ng karunungan upang magdesisyon ng tama, ng lakas upang magpatuloy kahit napapagod, at ng disiplina upang gamitin ng wasto ang mga biyayang ibinibigay mo. Panginoon, para sa mga nawalan ng hanapbuhay, kami ay nananalangin ng kaginhawaan at bagong simula. Para sa mga may negosyo na nahihirapan, kami ay nananawagan sa iyo ng pabor, kasaganaan at mga tamang koneksyon para sa mga taong hindi alam kung saan magsisimula. Kami humihingi ng direksyon, liwanag at inspirasyon, sapagkat alam naming, O Diyos, na wala sa kakayanan namin ang tunay na magtagumpay. Nasa biyaya mo ito. Itinataas din namin ang aming pamilya, ang aming mga anak, magulang at mga kasama sa buhay na umaasa sa amin. Naway maging daluyan kami ng iyong pagpapala sa kanila. Tulungan mo po kaming maging matalino sa pamamahala ng aming kabuhayan, maging tapat sa bawat transaksyon at maging mabuti sa bawat taong aming pinaglilingkuran o kasalamuha.
At higit sa lahat, Panginoon, naway hindi kami mahulog sa pag-ibig sa salapi. Turuan mo kaming magpasalamat sa maliit o malaking biyaya. Turuan mo kaming magbigay, maging bukas palad, at hindi makalimot na ang lahat ng ito ay galing sa iyo. Ang kabuhayan ay pansamantala, ngunit ang pagiging tapat sa iyo ay magpakailanman. Kaya't sa aming bawat paghakbang, bawat paglalakad patungo sa ikabubuti ng aming buhay, naway ikaw ang laging una. Patnubayan mo kami, Panginoon. Ang aming trabaho, negosyo, panahon at lakas ay aming iniaalay sa iyo. Pagpalain mo ito, O Diyos, upang hindi lang kami makinabang, kundi maging pagpapala rin kami sa iba. Ito po ang aming panalangin na may pananampalatayang ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, hindi nagpapabaya at laging may layunin para sa aming ikabubuti. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. O aming Diyos na makapangyarihan, ikaw na siyang may likha ng lahat, ikaw na nagbibigay ng buhay, ng lakas, at ng lahat ng bagay na aming tinatamasa. Sa iyong harapan, kami ay buong pagpapakumbabang lumulukod at isinusuko namin sa iyo ang bawat aspeto ng aming kabuhayan. Hindi po kami makakausad ng mag-isa. Hindi po kami makakaangat ng walang tulong at pabor mula sa iyo. Kaya, Panginoon, sa gitna ng lahat ng pagsubok at hamon ng buhay, ikaw lamang ang aming inaasahan. Sa bawat umagang kami bumabangon upang magtrabaho, sa bawat pagod naming katawan, sa bawat pawis na tumutulo, sa bawat planong aming iniisip upang kumita ng marangal, ikaw po ang aming lakas. Nakikita mo, O Diyos, ang aming pagsusumikap at pagtsatsaga para maitaguyod ang aming mga pamilya. Nakikita mo ang aming takot at kinabukasan, ang aming kaba sa tuwing dumarating ang bayarin, at ang aming panalangin sa bawat kahilingan na hindi agad natutugunan. Sa kabila ng mga pagod at pagkukulang, patuloy kaming umaasa dahil alam naming ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, hindi po namin hinahanap ang karangyaan, kundi ang kasapatan, ang kabuhayang marangal, ang hanap buhay na may direksyon, ang pang-araw-araw na pangangailangang sapat para sa aming pamilya at kapwa. Ito po ang aming dalangin. Dalangin po namin, O Diyos, ang pagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad. Kung kami man ay naghahanap ng trabaho, naway ikaw ang magdala sa amin sa tamang lugar, sa tamang oras, at sa tamang mga tao. Kung kami man ay may negosyo, naway iyong pagpalain ito ng karunungan, tamang desisyon, tapat na kita, at kliyenteng may malasakit. Kung kami man ay nag-uumpisa, Panginoon, naway ikaw ang maging pundasyon ng lahat. Dahil alam naming kung ikaw ang pinagmulan, hindi ito matitinag. Idinadalangin din po namin ang kalakasan ng aming katawan. Dahil walang kabuhayan kung kami mahina o may sakit. Bigyan mo po kami ng malusog na pangangatawan, malinaw na pag-iisip, at matatag na loob upang harapin ang bawat hamon. At higit sa lahat, turuan mo kaming maging matyaga, masinop at masigasig. Hindi para sa pansariling kapakinabangan lamang,
kundi upang kami maging daluyan ng pagpapala sa iba. Tulungan mo kaming maging tapat sa lahat ng aming gawain, sa bawat transaksyon, sa bawat desisyon, sa bawat hakbang. Gabayan mo po kami na mamuhay ng may integridad. Panginoon, alisin mo sa aming puso ang inggit, kasakiman at katamaran. Palitan mo ito ng kasipagan, kagandahang loob at pananampalataya. Dahil alam naming ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kayamanan, kundi sa lalim ng aming pagtitiwala at pagsunod sa iyo. Sa panahong kami mawala ng pag-asa, Panginoon, paalalahanan mo kaming hindi mo kami pababayaan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng mana sa disyerto. Ikaw ang nagpapakain sa mga ibon ng himpapawid. At kung sila nga'y iyong inaalagaan, gaano pa kami na iyong minahal at nilikha ayon sa iyong wangis. Kaya't sa mga panahong may kita ay kulang, ang trabaho ay hindi tiyak, o ang kinabukasan ay tila malabo, turuan mo kaming kumapit sa iyo. Patibayin mo ang aming loob at punuin mo ang aming puso ng kapayapaan. Sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang katiyakan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa iyong piling, ang aming kabuhayan ay may layunin. Ang aming hanapbuhay ay may direksyon at ang aming kinabukasan ay may pag-asa. Panginoon, gawin mo kaming ilaw sa aming mga lugar ng trabaho o negosyo. Gamitin mo ang aming kabuhayan hindi lamang para sa aming kapakanan, kundi upang makatulong sa nangangailangan, makapagbigay sa simbahan, makasuporta sa misyon, at higit sa lahat, makapagpuri sa iyong pangalan. O Diyos, naway maunawaan namin ang tunay na kabuhayan ay hindi lang tungkol sa kita, kundi sa kabutihang ginagawa namin para sa iyong kaluwalhatian. At habang kami lumalakad sa landas ng pag-unlad, huwag mo hangyaang makalimot kami kung sino ang tunay na tagapagbigay ng lahat. Ito po ang aming taimtim at pusong panalangin. Sa ngalan ni Jesus, ang aming dakilang tagapagkaloob. Amen. Aming Ama sa langit, Diyos ng pag-asa at Diyos ng lahat ng pagkakaloob. Kami po ay muling lumalapit sa iyo na may pusong pagod, may damdaming nabibigatan, at may isipan na puno ng tanong tungkol sa aming kinabukasan. Sa gitna ng mga pagsubok sa aming kabuhayan, sa oras ng kawalan ng hanapbuhay, sa pagkabigo ng aming mga plano, at sa tuwing kami ay tila nauubusan ng lakas at pag-asa, ikaw lamang ang aming sandigan. Panginoon, nauunawaan mo ang aming sitwasyon. Nakikita mo ang bawat pamilyang nangangamba kung saan kukuha ng panggastos. Naririnig mo ang bawat ama o inang umiiyak ng palihim sa gabi dahil hindi alam kung paano bubuhayin ang pamilya. Alam mo ang sakit ng mga nawala ng trabaho, ang bigat ng loob ng mga negosyanteng nalugi, at ang tanong ng mga kabataan kung may patunguhan ba ang kanilang mga pangarap. Kaya naman sa oras na ito, hinihingi namin ang iyong pagkalinga at pagkilos. Panginoon, ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Ikaw ang Diyos na may hawak ng lahat ng kayamanan sa mundo. Turuan mo po kaming maghintay sa tamang panahon.
Turuan mo kaming maging masipag, matyaga, at marunong sa aming pagkilos. Ngunit higit sa lahat, turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng buong puso. Kahit hindi namin nauunawaan ang iyong mga ginawa. Bigyan mo po kami ng bagong simula. Iangat mo po ang mga kabuhayang lugmok. Palitan mo ng pag-asa ang aming mga takot at ng direksyon ang aming kalituhan. Ipagkaloob mo sa amin ang mga koneksyon, bukas na pintuan, tamang ideya, at pusong handang sumunod sa iyong plano. Kung kami man ay kailangang muling magsimula sa maliit, turuan mo po kaming huwag panghinaan ng loob. Sapagkat alam naming mula sa maliit, may dakilang bagay kang kayang likhain. O Diyos, alisin mo po ang inggit sa aming puso tuwing nakikita naming umaasenso ang iba. Sa halip, turuan mo kaming magpuri at gamitin iyon bilang paalala na kaya mo rin kaming pagpalain. Tulungan mo kaming hindi mawala sa landas at huwag hayaang ang kabuhayan ang maging sentro ng aming buhay. Ikaw lamang, Panginoon, ang tunay naming kayamanan. Sa gitna ng kakulangan, naway madama namin ang iyong kasapatan. Sa gitna ng pangamba, naway maramdaman namin ang kapayapaang lampas sa pangunawa. At sa gitna ng kahirapan, naway manampalataya kami na ikaw ay Diyos na tapat sa lahat ng kanyang pangako. Salamat, Panginoon, dahil sa kabila ng aming pagkabigo, ikaw ay hindi kailanman sumusuko sa amin. Salamat dahil ang aming tagumpay ay hindi batay lamang sa aming pagsisikap, kundi sa iyong dakilang plano at sa tamang panahon, sa iyong takdang oras, alam naming darating ang kasagutan. Sa iyong pangalan, Panginoong Hesus, kami ay nananalig, umaasa at nagpupuri. Amen. Aming mapagmahal na Ama, ikaw ang Diyos na may likha ng langit at lupa. At sa iyo rin po nagmumula ang lahat ng biyaya, kakayahan at kabuhayan na aming tinatamasa. Sa iyo po kami ngayon buong pusong lumalapit. Dala ang aming mga pangarap, pasanin at pagnanais na maitaguyod ang aming pamilya ng marangal at may katwiran. Ikaw lamang ang aming sandigan at pag-asa sa gitna ng pabago-bagong takbo ng ekonomiya at ng mundo. Sa bawat araw na kami bumabangon, O Diyos, dala namin ang mabigat na responsibilidad na kumita para sa pagkain, pambayad ng kuryente, tubig, matrikula ng mga anak, gamot ng magulang, at iba pang pangangailangan sa tahanan. Madalas, Panginoon, ang pera ay hindi sapat. Madalas nauubos ang aming lakas at pasensya. Lalo na't tila paulit-ulit ang hirap at kakulangan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi po kami nawawalan ng pag-asa. Dahil naniniwala kami na ikaw ay Diyos ng probisyon. Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ang Diyos ng aming mga magulang at ng aming mga ninunong si Abraham. Patawarin mo po kami kung minsan kami nagrereklamo at nawawala ng tiwala. Patawarin mo kami kung nakikita naming mabigat ang bawat paghakbang. At nakakalimutan naming may plano ka sa lahat ng ito. Sa halip na magreklamo, turuan mo kaming magpasalamat sa maliit at simpleng mga bagay. Ang pagkakaroon ng pagkain sa mesa
ng lakas ng katawan upang makapagtrabaho, ng kaibigan o pamilya na umaalalay sa amin. Ang lahat ng ito ay biyaya na rin. Panginoon, sa mga oras na kami ay nalulumbay dahil sa kawalan ng trabaho, naway bigyan mo kami ng lakas ng loob upang magsimula muli. Sa mga may maliit na negosyo, pagpalain mo po ang kanilang mga ginagawa. Patatagin mo ang kanilang pananalig at bigyan mo sila ng pabor sa mga kliyente, supplier at pamilihan. Sa mga nagtatrabaho sa malayo, mga OFW, mga breadwinner, mga single parents, yakapin mo sila sa kanilang pagod at pangungulila at iparamdam mong hindi sila nag-iisa. Kami rin po ay nananalangin para sa mga employer, pinuno at mga taong may kakayahang tumulong sa iba. Hipuin mo po ang kanilang mga puso upang maging daan ng tulong at oportunidad para sa mga nangangailangan. Turuan mo kaming hindi lamang maghangad ng biyaya para sa aming sarili, kundi maging daluyan ng pag-asa para sa iba. Na sa pamamagitan ng aming kabuhayan, kami makapaglingkod, makapagbigay, at makapagpuri sa iyo. Kung kami man ay dumaan sa pagkabigo, Panginoon, naway hindi kami manatili roon. Turuan mo kaming bumangon ng may panibagong tapang. Tulungan mo kaming makita na ang kabuhayan ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi sa oportunidad na lumago bilang tao, bilang mananampalataya at bilang anak mo. Sa bawat pagkatalo, naway matuto kami. Sa bawat tagumpay, naway huwag kaming magmalaki. Sa halip, ibalik namin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo. Aming Ama, kahit pa hindi namin alam kung anong bukas ang maghihintay, kami po ay magpapatuloy. Kami magtatanim ng kabutihan, kami magsisikap ng may pananampalataya, at kami maglilingkod ng may galak. Sapagkat alam naming sa takdang panahon, ikaw ang Diyos na mag-aani ng tagumpay para sa amin. Hindi kami sapat, hindi kami dapat matakot. Hindi kami dapat mawala ng loob, sapagkat ikaw ang aming Diyos, tapat, mabuti at sapat sa lahat ng panahon. Sa ngalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.